matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at TV36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at TV36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon na tama. Magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at TV36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at TV36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at TV36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon na tama. Magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at TV36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at TV36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at TV36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon na tama. Magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at TV36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at TV36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at TV36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon na tama. Magdesisyon na tama.
mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, magkalamat sito at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, magkalamat totoo at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, magkalamat totoo at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Isang magandang tanghali po mga karehiyon. Welcome sa inyong paboritong online tambayan. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, bagong time slot na tayo mga karehiyon. Bagong time slot na ho tayo. Alas 12 hanggang 1:00 ng hapon. Samahan si Kuyang Justin Dizon para po sa isang oras na kwentuhan at balitaan sa mga tungkol ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, at balitang may paggagamitan. Live na live ho tayong napapanood sa telebisyon Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115 at sa Air Cable Converge Channel 71. Abay opo, live na live din tayo sa ating social media platforms kung saan halos 2 milyon na ang ating followers dyan. Maraming salamat. Saan ba Kuya Justin live ito? Opo, live tayo sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Ganyan din sa ating Facebook pages at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Maraming salamat ho, hindi lamang sa inyong pagsuporta kung hindi sa pagbabahagi ng inyong kwento dito po sa inyong istasyon sa Central Luzon, CLTV 36. Kumusta ho kayo mga karehiyon? Kayo ba'y nananghalian na? Anong ulam for today? Meron na bang si Kuya Justin magsasaing pa lang, nasira yung rice cooker namin. Alam nyo, magkakasunod nasira yung mga appliances namin. Gusto kong malaman, may kinalaman ba yung patay din ng kuryente? Parang oo no? Pero ito mga karehiyon, ito, paalala, maya babanggitin ko rin, puntahan natin yung mga public service announcement. May mga brownout hong nakaschedule at dapat paghandaan. Yung marami sa ating mga kababayan, lalo na sobrang init ng panahon ngayon. Pero bago muna yan, silipin muna ho natin yung mga headlines na atin pong tatalakayin. Narito po ang mga headlines ngayong araw ng Lunes, May 18, 2026. Last day ng voters registration, paalala ng ng COMELEC sa mga hindi pa rehistrado. Pagdami ng investments sa New Clark City, layon ho ng partnership ng BCDA at PEZA. 10 mag-aaral sa Angeles City, kinilala po bilang most outstanding senior high school student. Labing 2 most wanted person at 7 armas nasa kote po ng Pampanga Police sa loob ng 1 linggo. Pamamaril sa Senado, nais paimbestigahan ni Senador Bam Aquino. At isang inspiring story, OFW na coma survivor naghatid ng school supplies sa mga batang Mabalakenyo. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Yan ho mga kriyo ng ating tatalakayin maya-maya lamang. For the meantime,
bigyang daan muna natin yung ilang mga impormasyon, public service announcement, balitang may paggagamitan dito ho sa ating online tambayan habang kayo po'y nanananghalian. Sitwasyon muna ng trapiko sa North Luzon Expressway ngayong tanghali alas 12. Meron tayong nakikitang slowdown dito ho sa bahagi ng May Kawayan Interchange. Ayan. Desisyon na tama. Sakop po ng lalawigan ng Bulacan. Balintawak Toll Plaza, kung patungo ho kayo ng Metro Manila sa oras na ito, light traffic yung senaryo dyan. Ganyan din yung patungong norte ay maluwag ho. Paso de Blas, Valenzuela, magkabilang linya, light traffic. Mindanao Toll Plaza, light traffic din. Dito ho sa May Kawayan Interchange. Ayan, dyan sa May Bulacan. Medyo busy yung area, magkabilang linya, makapal ang volume ng mga sasakyan. Ingat ho sa mga babiyahe. Diyan naman sa Bukawe Toll Plaza, maluwag na maluwag at maluwag din ho ang sitwasyon sa may syudad. San Fernando, Pampanga, nasakop po ng NLEX. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Eto ho, mag-desisyon ng tama yung mga tropa nating babiyahe ngayong araw ho ng Lunes patungo sa kanurang bahagi ng Central Luzon. Ito po yung sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Bataan. Batay ho sa monitoring natin live mula sa Command Center ng One Bataan. Maluwag ang sitwasyon dito ho sa may Layak, patungong Balanga, Hermosa, SCTEC southbound light traffic din. Etong SUNY light traffic at maluwag din sa may Kulis Crossing at sa may Rotary, Balanga. Paalala ho sa mga kababayan natin, mahigpit ang pagpapatupad ng speed limit. Skip the scroll and stream. Diyan ho sa lalawigan ng Bataan, maraming mga accident-prone areas sa nasabing lugar. Para maiwasan ang disgrasya, sumunod ho tayo sa mga batas trapiko. Every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tuloy-tuloy ho tayo sa mga balitang may paggagamitan. Sa puntong ito, silipin muna natin yung forecast ng pag-asa para ho sa araw na ito at sa magiging buong linggo. Narito po ang latest mula sa DOST Pag-asa. Magandang umaga, narito ang ating weather update sa araw ng Monday, May 18, 2026. Sa lahat, wala po tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Inyong mapapansin, may mga kumpulan ng kaulapan sa may Southern Philippine. Ito po yan ay dulot ng Intertropical Convergence Zone o ITZ, isa sa mga weather system. Itong ITZ ay naapektuhan itong Southern Mindanao. Itong ITZ ay inaasahan natin na magpapatuloy ng epekto nito sa Mindanao bukas. Pero sa araw ng Miyerkules, unti-unti itong lalayo sa ating kalupaan. Kaya inaasahan ko natin sa araw na yon, ang easterlies ang magiging dominant weather system sa bansa. Pero sa araw na ito, o sa ating lagay na panahon sa araw na ito, asahan ang maganda at maliwalas ang panahon ang inaasahan po natin sa Luzon. Pero may tsansa pa rin o mataas ang tsansa na magkaroon ng downward storm sa hapon o sa gabi na kung saan magbibigay ito ng bigla ang buhos ng ulan. Sa Metro Manila, mataas pa rin ang temperatura na aabot ng 33 degrees Celsius. Mas mataas ang temperatura sa Tuguegarao na aabot ng 35 degrees Celsius. At ganoon din po sa Lawag City. 34 degrees Celsius naman ang inaasahan sa Legazpi City.
Dako tayo sa lalaming bahagi ng ating bansa. Dahil sa Intertropical Convergence Zone, asahan ang maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Zamboanga Peninsula, Barm, at ganoon din sa Davao Region. At ganoon, kasama na rin po ang Sog Sargent. Kaya sa mga kababayan po natin sa mga nabanggit na lugar, ay asahan natin ng mas bawasan ang init na panahon dahil sa inaasahan po natin yung mga kalat-kalat na pag-ulan. Sa lalabing bahagi ng ating bansa ay maganda at maliwanag sa panahon pa rin, asahan din ng mainit at malinsangan na panahon. Pero may tsansa pa rin o mataas pa rin ang tsansa ng mga localized thunderstorm na kung saan magbibigay din ng mga biglaang buhos na ulan. Kahapon, mataas po ang heat index, umabot ng 45 degrees Celsius sa Dagupan City, sa Baler, Sanglipoy sa Cavite, at ganoon din sa Cuyo, Palawan. Sa Metro Manila, umabot ng 40 hanggang 43 degrees Celsius. Ngayong araw, ang ating forecast heat index, aabot ng 45 degrees Celsius sa Coron, Cuyo at San Jose Occidental, Mindoro. Sa Metro Manila, aabot ng 40 hanggang 42 degrees Celsius. Inaasahan pa rin natin na banayan hanggang sa katamtaman ng alon ng ating mga karagatan. Kaya wala po tayong inaasahang matataas na alon. Pero paala sa mga kababayan po natin, mag-ingat pa rin dahil sa inaasahan po natin mga pag-uulan, lalo po sa Mindanao, dulot ng Intertropical Convergence Zone. Ang araw sikat sa ganap na 5:28 ng umaga. Ang araw lubog sa ganap na 6:17 ng hapon. Yan ang ating update mula sa Pag-asa. Ako po si Alzar D. Aurelio. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Maraming salamat, Kuyang Zar Aurelio ng DOST Pag-asa. Ito maya-maya makakausap po natin si Jody Mercado para bigyan tayo ng update kaugnay nitong katatapos lamang na press conference dyan sa may New Clark City kaugnay ng isang AI hub. Itong Pax Silica initiative na itatayo po sa New Clark City. Eto, nandito na si Kuyang Jody. Sige, bago natin puntahan itong heat index forecast sa Central Luzon, makibalita muna tayo live mula po dyan sa New Clark City, Capas, Tarlac. Nagbabalita Jody Mercado. Kuyang Jody, isang magandang hapon, magandang tanghali. Scroll and stream at TV36. Magandang tanghali kasamang Justin at alam mo talagang kailangang maayos ang IT infrastructure natin dito sa Pilipinas, no? At yan siguro ang isa sa mga nais na masolusyonan ng proyektong nais na itayo dito sa New Clark City. At bumisita ngayon, kung naitatanong mo tayo ngayon sa may Clark City Athletic Stadium, dito lumapag ang Honorable Jacob Helberg, ang United States Undersecretary of State for Economic Affairs kasama ng delegation niya upang pag-usapan itong Pax Silica Initiative. Medyo masalimuot ito pero parang sinasabi ng Pax Silica Initiative masiguro yung supply chain, global supply chain para sa mga critical na material na may kinalaman sa artificial intelligence, sa bagong teknolohiya na kinakailangan pagdating ng panahon. At alam mo ba, napakaganda ng inisyatibang ito kasi imbis na ang Pilipinas ay maging bystander lang sa AI ecosystem na ito. Ngayon, sa pamamagitan ng agreement na ito, ng Pax Silica agreement na ito, kasama na tayo. Unti-unti tayong mapapasama doon sa AI ecosystem sa buong mundo. At actually, ang itatayo nga na na proyekto rito ay isang 1,600 hectare AI hub
dito sa loob New Clark City. Kanina nga nung nagpe-present sila, 4,000 yung number. Ngayon para 4,000 dahil nga ang agreement na ito ay between the US government and the Philippine government. Nung naging na siya, tinranslate na into our is 1,600 hectare na AI hub. Napakalaki nito sa state and ito upang mahabilang sa AI system sa buong mundo. At ibinalita rin kanina iba't infrastructure na advanced para sa pag-develop ng project na ito, particular sa energy kasi ang sinasabi mangangailangan ng additional 600 megawatt na power supply dito at dahil doon parang ang balak nila gawing magkaroon ng steady supply of 1 gigawatt. Gigawatt na siya, Justin, hindi na siya megawatt. So, malaking sukat ng kuryente upang masuplayan yung iba't ibang mga kumpanya na papasok dito. Sa pagkakasabi kanina sa pulong balitaan, meron ng 5 malalaking kumpanya mula Estados Unidos ang may balak na magtayo ng infrastruktura na may kinalaman sa AI, gayon din sa IT, and magiging moderno at dito inihahanda na rin, ano ba bang inihahanda na bukod sa power, ang infrastructure, nandyan na siyempre ang tren, matatapos na, ang airport nandyan na. Ang maganda rito, napili ang Pilipinas dahil yung mga regulasyon na ipinapatupad ng mga batas ay akma doon sa kinakailangan ng PAC Silica Initiative. Kasi sa ibang bansa raw, very unpredictable ang mga gobyerno, very unpredictable yung mga regulations. Dito sa Pilipinas dahil matagal na alay na, matagal ng partner ng US ang Pilipinas, kaya naniniwala sila na maganda ang magiging may dudulot ng proyektong ito sa ating bansa. At ang kagandahan din dito, Justin, alam mo ba na ang mga matatapos sa mga universities, sabi kanina ng kinatawan ng DTI, ay 1 million graduates from universities can benefit from this project, no? Lalo na yung mga nakatuon doon sa mga bagong courses na may kinalaman sa AI, sa IT, and tutulungan din yung mga institutions sa paligid ng NCC, particular doon sa may bagong AI hub na itatayo na gagawin at kukuha doon ng mga estudyante o mag-aaral na magtatrabaho naman doon sa proyektong ito. At Kuya Jody, after nitong break namin, tutungo kami mismo doon sa lugar, magkakaroon ng marker at kung saan itatayo ang proyektong ito. Justin? Oo. Kuyang Jody, maitanong ko lamang dito nga sabi mo tutungo kayo mamaya doon sa lugar kung saan itatayo yung proyekto. Nakikita natin ngayon dito sa ating screen yung New Clark City. Justin, hindi kita marinig. Hello, yan. There are some technical difficulties. Okay, sige, mamaya babalikan ka namin Kuya Jody, pero maraming salamat sa iyong ulat. At yan po mga karehiyon, nagbabalita live mula dyan sa New Clark City. Si Jody Mercado, kaugnay ho nitong PAC Silica Initiative. At sige, maya-maya babalikan natin si Jody Mercado para ho sa mas marami pang detalye habang sila po ay nakabreak muna. Sige, Kuya Jody, ikay mag-lunch muna at makikibalita kami dun sa paglalagay ng marker. Mamaya, tatawag kami ulit sa'yo. Maraming salamat. Ayan ho, mga karehiyon, ating napanood. Jody Mercado live nagbabalita mula po dyan sa New Clark City. Ano ba itong PAC Silica Initiative na ito? Pag-usapan natin. Ito po ay isang initiative na pinangungunahan ng US o ng United States. Ito po yung PAC Silica Coalition. US-led international initiative. Nagsimula ho ito noong December of 2025 na ang layunin ay batay na rin ho doon sa anunsyo ng Estados Unidos ay magtayo ng isang secure, resilient, and
innovation-driven supply chains para ho sa mga silicon-based technology. Especially po yung mga semiconductors, yung mga artificial intelligence infrastructure, critical minerals, at related manufacturing and logistics systems. So ito ho yung nasabing layunin. At sino-sino ba yung mga miyembro nitong Pax Silica? So batay ho sa Pax Silica, ito kabilang ho rito yung Japan, South Korea, Singapore, Israel, Australia, United Kingdom, the Netherlands, UAE at Qatar. At yung early 2026 ay sumali na rin ng India at nito pong April of 2026 ay yung Pilipinas din ay pumirma na, signatory na rin siya ng nasabing koalisyon. So kabilang ho sa mga babantayan, syempre, yung pagtatayo ng infrastruktura dito sa ating rehiyon na una ang sinasabi magdadala ng trabaho, magdadala ng investments, magdadala ng economic growth. Pero kabilang din sa mga titignan ay kung saan itatayo yung infrastruktura. Maya-maya sabi ni Kuyang Jody, pupuntahan nila ito at syempre, ano yung impact ho sa komunidad? Nandun yung may magbibigay ng trabaho. At alamin din natin syempre, alam ho natin yung New Clark City ay meron ding mga katutubo diyan sa Kapas at sa Bamban. So ano yung magiging impact din sa mga katutubo? So yan ho yung mga nakabinbin na katanungan kaugnay ho nitong nasabing Pax Silica Initiative. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. Balikan ho natin itong ilang mga mahalagang anunsyo, mga balitang may paggagamitan. Maya-maya pupuntahan din natin yung detalye ng mga ibang news reports, mga headlines. Pero ito, pang public service announcement muna, Central Luzon Heat Index Forecast. Naku po. Ano ba yung aasahan nating init ng panahon dito po sa ating rehiyon, Central Luzon? Batay na rin sa forecast ng Weather Bureau Pag-asa. Ngayong araw, dyan ho sa Baler, 43. Bukas, 44. Sa Kasiguran, 42 ngayon, 43 bukas. Yung iba, Zambales, 42 at bukas 42 rin. Sa Clark, Pampanga, 40 ngayon, 42 bukas. CLSU, dyan sa may Muñoz, Nueva Ecija, 42 ngayon, 44 bukas. Bukay, Bataan, 37 ngayon, 39 bukas. Yung Subic Bay, Olongapo City, 42 at 42 din bukas. San Ildefonso, Bulacan, 43 at 43 din bukas. At ito pong Kamiling, Tarlac, 41 today, 43 tomorrow. At Hacienda, Luisita, Tarlac, 43 ngayon at bukas posibleng umabot ng 44 degrees Celsius. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito naman ho mga karehiyon, puntahan natin yung brownout alert. Saan-saan ba dito ho sa Pampanga mawawalan ng supply ng kuryente? Ito, paghandaan ho ninyo, may scheduled power interruption na. Ayan, babasahin ko po mga karehiyon dito po sa may San Simon, Pampanga sa araw ho ng Miyerkules, May 20.
alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali, tapos alas 4:30 hanggang alas 5. Lahat po ng barangay ng San Simon, Pampanga mawawalan ho ng supply ng kuryente. Sa Santo Tomas, Pampanga, same schedule, 8 a.m. to 12 noon, 4:30 p.m. to 5 p.m. All barangays on Wednesday, May 20, 2026. Dito naman sa Apalit, ayan, lahat po ng barangay, pati nga po, alas 6 na Ningabak hanggang alas 6 na Nimbengi. 6 a.m. to 6 p.m. po mga karehiyon dyan sa Apalit, Pampanga. Wala pong kuryente sa araw ng Miyerkules, May 20. And San Simon, ito, yung nabanggit ko nga, apektado rin, 6 a.m. to 6 p.m. Makabebe, 8 to 5 p.m. all barangays. Masantol, 8 to 5 p.m. all barangays. Sa Wednesday ho ito, May 20. Apalit, Colgante, Solipan, Caldera, Rilis, Solipan, Sitio Sampaga hanggang PNR, 8 to 5 p.m. Sa Miyerkules, wala rin hong kuryente dyan sa mga nabanggit na lugar sa bayan po ng Apalit, Pampanga. At yung Minalin o Inipu, 8 a.m. to 12 noon at 4:30 p.m. to 5 p.m. Lahat po ng barangay sa Minalin ay mawawalan din ng supply ng kuryente sa darating na Miyerkules. Ayan po. At 36 new string kasama si Justin Dizon. Neto makibalita makialam matuto at magpasisyo. sa puntong ito, makakasama natin si Kuyang Paulo G. Santos. Nakatutok sa mga iba't ibang kaganapan. Kanina may sinilip sila, voters registration. Ito naman ho, ano ba yung bitbit na balita ni Kuyang Paulo? Kuyang Paulo G, isang magandang tanghali. Magandang tanghali. Anong latest? Anong latest dyan sa mga pinuntahan natin? Justin, una sa lahat, itong ating pagbabantay sa epekto ng thunderstorm, mahalaga ito sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga low-lying area. Ang ating binabantayan ngayon, yung river system dito sa Pampanga, isa na dito yung Abacan River. At sa pagkasiyasat nga ng news team, Kuya Justin, ang kapansin-pansin ngayon sa Abacan River, yung riverbed nito, mula dyan sa Angeles area patungo dito sa Mexico area, na outfall dyan naman sa area ng San Simon, totoong napakababaw na yung issue ng siltation. Isa pa rin ito sa pinakikitunguhan ng lokal na pamahalaan. No? At dito sa ating pakikipag-ugnayan sa LCE, Local Chief Executive, ang isa sa punto niya kung bakit talagang napaghuhuli yung pag-dredge ng ilog, dahil na rin sa mga requisitos ng DENR. No? Kung papaano yung proseso nito at paano tumatagal, dahil ang usapin din nitong quarry permit, Justin, hindi raw ito madaling i-comply. At ang pinaka-epekto talaga, Kuya Justin, kung hindi mahuhukay itong Abacan River na isa sa mga major river system ng Pampanga, yung flash flood dyan sa highly urbanized city, totoong mararamdaman ng mga low-lying area dito sa Mexico. Tulad nitong area ng Santo Rosario, no, na sa pag-iikot namin ni Parin Johnny, Kuya Justin, kitang-kita na meron ng mga residente dito na ginawang farm yung mismong riverbed dahil nga napakababaw. So, yung mga taniman nila doon, yung mga high value crops, may talong, may okra, no? At doon sa pag-ukay ng ilog, talagang hindi natin nakikita na may maintenance itong Abacan River. Yung sukat nito, Kuya Justin, yung pinaka ipot nasa 2 meters lang. Kaya na mapapansin mo, ultimo yung mga residente dito, nagagawa nilang mag-cross doon sa ilog dahil talagang napakababaw itong Abacan River. No? So, sa ngayon, Kuya Justin, tumatakbo tayo dito sa DPWH UPMO dahil napagkalooban tayo na mabigyan ng impormasyon, paano ito nagtatrabaho sa komunidad sa Pampanga at ano yung mga kasalukuyang nare-rehabilitate. Itong UPMO, Kuya Justin, special na division ng DPWH na siyang nangangasiwa dito sa mga river channel. Sa mga nakalipas nating dokumentaryo, totoong merong mga malalaking proyekto na dapat itong mapondohan para
ultimo yung flash flood dyan sa area ng San Fernando, Kuya Justin, mabigyan ng katugunan. No? Pero itong pinag-uusapan natin, nakikita ninyo yung development dyan sa area ng Mexico area, Kuya Justin. Isa rin yan sa binabantayan ng DENR, EMP, dahil ang issue din dito sa mga river system natin, yung encroachment ng mga illegal structure. Minsan o kadalasan, Kuya Justin, yung ilog kaya hindi ganun nagpa-function, mabagal bumaba yung tubig, dahil na rin dyan sa harang sa ilog, Kuya Justin. Yan man, mga informal settler at gayon na rin yung mga illegal na struktura. Okay. Kuya Paulo, maliban sa Angeles, Justin, Mexico. Ayan, dinig mo ba ako? Yan. Dinig ba? Ito nga mo daramdaman ko yan. Medyo mahina. Okay, sige. Mamaya babalikan ka namin, Paulo G. Santos. Maraming salamat sa iyong Kuya ulat. Justin, hindi lang kita marinig. Antabayanan namin yung iyong live report diyan sa may DPWH. Maya-maya po mga karehiyon, antabayanan yung live report ni Paulo G. Santos kaugnay ho ng estado ng Abacan River diyan po sa na dumadaloy diyan sa Angeles City, Mexico at iba pang tributaries na sakop ho dito sa Pampanga. So yan ho ang ulat ni Paulo G. Santos at okay na Kuya Paulo. Sige. Maraming salamat. Babalikan ka namin. Ayan. Yan ho, atin hong napanood ang live report ni Kuyang Paulo habang sila'y bumabaybay, patungo ho sila sa tanggapan ngayon ng DPWH upang makapanayam ito hong mga nangangasiwa sa proyekto at paano nga ba yung sinasabing dredging at paano ito ikakasa ngayon hong papalapit na itong mga pag-uulan. Nakikita natin tuwing gabi ay malakas na rin yung thunderstorm at dahil ina-anticipate na ho natin yung pag-ulan, abay syempre kasunod niyan ay yung posibleng pagbaha. Kaya naman dapat maaga pa lamang. Actually, kung ngayon pa lang, baka nga huli na, di ba? Pero dapat yan ho ay linalapatan ng solusyon upang hindi taon-taon napipinsala ho yung ating mga kababayan ng baha. Isang mabilis na patalastas lamang sa ating pagbabalik ang iba pang detalye ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw ng Lunes, May 18. Dito po yan sa online tambayan CLTV 36 Newsstream. Huwag ho kayong bibitiw, magbabalik po tayo makalipas ang patalastas. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The score and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama.
the scroll and stream At the 26 new stream Kasama si Justin Dizon ito na itong makibalita Magyara magtuto at magdesisyon Na tama matudesisyon na tama Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. At para po sa mga detalye ng iba pang mga balita ngayon pong araw ng Lunes, eto ho mga karehiyon, last day na ho ng voters registration. Ngayong araw, paalala ho ng COMELEC, pwede pang humabol. Ano ba yung mga dapat tandaan? Ito ho bukas ngayong araw, May 18, hanggang alas 5 ng hapon, ito pong COMELEC satellite registration sites at yung tanggapan po ng election officers sa inyong mga munisipyo. Magdala lamang ng isang valid government-issued ID para ho makapagparehistro. Ayon ho yan sa COMELEC. Latest ho sa Mexico, Pampanga, aabot ho sa mahigit 100,000 ang registered voters sa bayan ng Mexico, Pampanga habang dagsa pa rin ang mga last minute na nagpaparehistro bago po ang deadline ngayong araw. Ayon ho kay Mexico COMELEC Election Officer Lionel Yalong, tuloy-tuloy ang pagdami ng mga registrants lalo na sa mga huling araw ng voters registration. Nilinaw ho ni Yalong na matagal na ang ipinatutupad ng COMELEC ang hybrid registration system kung saan hindi lamang sa tanggapan ng COMELEC maaring magparehistro kundi maging sa mga barangay at mall registration setups upang mas mailapit ang serbisyo sa publiko. Aminado rin ang ilang registrants na isa po sa mga dahilan kung bakit ngayong huling araw na lamang sila nakapagparehistro ay dahil sa kakulangan ng oras, bunsod ng trabaho at iba pang personal na obligasyon. Sa kabila ho nito, umaasa ang Commission on Elections na mas marami pang kwalipikadong botante ang makakahabol sa registration upang makalahok sa susunod pong halalan. Samantala sa ibang balita naman ho para sa balitang negosyo naman tayo, balita sa New Clark City. Ito ho mga karehiyon, patuloy po ang investment push na ginagawa ng Philippine Economic Zone Authority o PEZA at ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA sa New Clark City. Nasakop po ng mga bayan ng Capas at Bamban dyan ho sa lalawigan ng Tarlac. Katatapos lamang ho, kamakailan ay nagdaos po ng investor briefing para sa mga locator at developers na posibleng mamuhunan sa New Clark City. Ito pong dalawang ahensya. Bahagi po ito ng patuloy na partnership ng dalawang ahensya sa ilalim ng kanilang MOA na layong pabilisin at paghusayin ang investment facilitation framework sa New Clark City. Pinagsama ho ng BCDA ang kanilang expertise sa infrastructure at master planning habang tutok naman ng PEZA sa investor support at acquisition upang makabuo ng mas investor-friendly na business ecosystem. Dinaluhan ang briefing ng mga opisyal ng gobyerno, industry leaders at prospective investors upang alamin ang mga oportunidad sa New Clark City na itinuturing ngayong strategic investment hub sa Hilagang Luzon, lalo na ho sa ilalim ng Luzon Economic Corridor.
Ayon pa ho sa PESA, malaking bentahe ang lokasyon ng New Clark City dahil world-class infrastructure ito at meron siyang future-ready ecosystem na makakahikayat po ng mas maraming global investors. Tiwala naman po ang BCDA na makatutulong ang kolaborasyon upang maging seamless ang proseso para ho sa mga investor mula site selection hanggang sa aktual na operasyon. Binigyang diin din ng dalawang ahensya ang mahalagang gateway ang New Clark City para ho sa trade, logistics, advanced manufacturing at technology-driven industries dahil sa koneksyon nito sa Clark International Airport, Subic Bay at mga pangunahing expressway sa Luzon. Sa datos ho ng PESA, mayroon namang 5 PESA registered ecozone sa Clark area na may kabuang 24 locator companies. Umabot na sa mahigit 62 billion pesos ang halaga ng investments dito at nakalikha na rin po ng 29,000 na mahigit na trabaho para sa mga Pilipino. Dumako naman ho tayo sa ibang balita. Ito ho, isang magandang balita ho mga karihiyon. Ito, may mga mag-aaral sa siyudad ho ng Angeles ang kinilala. 10 mag-aaral pong pinarangalan bilang Outstanding Senior High School Students o TOSA ng JCI Angeles City, Culiat. Ginanap po ang nasabing awarding ceremony nito lamang pong Biyernes, May 15. Ang TOSA po ay taunang programa ng organisasyon na kumikilala sa mga magagaling na high school students sa nasabing syudad, hindi lamang ho sa academics kundi pati sa kanilang pagkatao. At sino-sino ba itong mga TOSA o yung mga awardees ngayong taon? Sila po ay sina Yafa Chandrel Arcilia ng Systems Plus College Foundation, Marvin James Batak ng Angeles City Science High School, Arian Chloe Calma ng Brightwood School, Ivan May Camato ng Holy Angel University, Marion Angelo Cruz ng Systems Plus College Foundation, Diare Denise Cunan ng Holy Angel University, Joy Camille Hernandez ng Systems Plus College Foundation, Liza Marie Ludwig ng Holy Family Academy, Samantha Manarang ng Holy Angel University at si Hill Vincent Nukup ng Republic Central Colleges. Nagbahagi po ng kanyang karanasan sa awarding ceremony si Magalang Councilor Coco Gonzales na dati ring TOSA awardee noong 2005. Dumalo rin po ang mga kinatawan mula po sa DepEd Schools Division of Angeles City, mga kinatawan din ng paaralan ng awardees at mga biling bisita maging mga miyembro ng JCI Angeles City Culiat Chapter. Samantala, nagpasalamat din ang grupo sa kanilang mga partners at mga sumuporta upang maging matagumpay po ang TOSA ngayong taon. Kabilang na po riyan ang inyong istasyon dito sa Central Luzon, CLTV 36.
Tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Sa ibahong balita, 12 most wanted individuals ang nalambat ng mga pulis sa Pampanga mula po May 11 hanggang May 17. Batay ho sa ulat ng Pampanga Provincial Police Office o PPO, arestado rin ang 39 other most wanted persons na sangkot sa iba't ibang mga krimen. Samantala, halos 320 grams naman ng shabu na nagkakahalaga po ng higit 2.1 million pesos ang nakumpiska ng mga otoridad sa 37 operations. Nagresulta rin ito sa pagkakahuli ng 45 drug personalities. 6 na katao naman po ang arestado dahil sa pag-iingat ng mga iligal na baril. Kaugnay ho nito, 7 hindi lisensyadong armas ang kinumpiska rin ng kapulisan mula po sa mga suspect. Balitang nasyonal naman ho tayo mga karehiyon, naghain po ng resolusyon ang ating karehiyon na si Senator Bam Aquino. Ito po yung Senate Resolution number 397. Layo ho nito na humingi ng masusing investigasyon sa insidente ho ng pamamaril sa loob ng Senado nitong Miyerkules, May 13. Ayon ho kay Aquino, mahalagang matukoy yung kung paano nangyari ito pong insidente at kung may pagkukulang sa seguridad at komunikasyon sa loob ng Senado. Sinabi ng mambabatas na hanggang ngayon marami pa rin hindi malinaw sa nangyari, kabilang ang posibleng lapses sa safety protocols o sa security protocols. Matatandang naluklok si Senator Alan Peter Cayetano bilang bagong Senate President matapos pong makahakot ng 13 boto kapalit po ni dating Senate President Vicente Soto III noong May 11. Kasabay ho ng pagtalakay sa Kamara sa mga articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Giit po ni Senator Aquino, hindi dapat maantala ng mga pagbabago sa liderato ng Senado ang pagganap ng mga senador sa kanilang mga tungkulin na itinakda po ng konstitusyon. Kapag formal nang naistumite sa Senado ang Articles of Impeachment laban kay Duterte, dapat po itong dinggin ng Senado bilang isang patas at walang kinikilingang impeachment court. Binigyang din ni Aquino na hindi dapat matabunan ng hidwaang politikal ang mga suliraning pang-ekonomiya na kinahaharap ng mga Pilipino.
Good news naman ho tayo mga karehiyon, isang overseas Filipino worker o OFW mula po sa Jacksonville, Florida, USA ang muling naghatid ng pag-asa sa mga batang Mabalakenyo. Siya po ay si Bernachelle Bernan o Beman, 39 years old na 3 taon nang nagsasagawa ng outreach program kasama po ang kanyang pamilya sa Pilipinas upang makatulong po sa mga kabataan. Nito pong Sabado, May 9, namahagi siya ng mahigit 135 school supplies para ho sa mga bata sa ST 39A Madapdap Resettlement sa Mabalacat City. Ayon ho kay Bernachelle, nais niyang gamitin ang kanyang second life upang maging inspirasyon sa iba matapos niya pong malampasan ang traumatic brain injury at halos isang buwang comatose noong 2023. Sa kabila ng kanyang pinagdaanan, pinili po niyang magbahagi ng tulong at maging pag-asa sa mga batang nangangailangan. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroller's train. Time check muna tayo, 12:54 na ng hapon. Maraming salamat sa mga tumutok dito ho sa ating programa. Pagbati kay Noel Cleofe ng Malolos City, Bulacan. Maraming salamat sa iyong pagtutok. Pagbati rin dito kay Angelo Redaha ng Malolos City, Quiroz family ng Arayat, Pampanga at Mandap family ng San Simon, Pampanga. At ang aking kaibigan Joel Stephen Manalo ng Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Maraming salamat. Karehiyon, follow niyo po ang page ng CLTV 36 sa Facebook para sa mas maraming balita. Mag-subscribe na rin kayo para sa mas maraming content dito po sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, at balitang may paggagamitan, ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroller's train. At every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama